And I'm back. Okay, so today I'm going to show you how to do a natural makeup. Okay, so just natural one. Hindi talaga ako nagme-makeup ng heavy. Natural lang. Like example, ayan, bagong ligo pa ako eh. See? Kulot-kulot pa. Mamaya, i-blower natin yan. Para naman gumanda tayo. Yung mga eyelashes ko nahuhulog na. Anyway, kumusta kayong lahat? Are you okay? Are you fine? Do you miss me? I know you miss me. Because ako lang naman to, ang nag-iisa, magandang, bubbly, eyes, char. Char lang. So first, okay, before you do your makeup, sorry, kulot-kulot yan, hayaan nyo na, kailangan mo i-prepare yung mukha mo. So how are you going to prepare your face? Kailangan mo mag-toner. Okay, using this one again. My toner. Just simple one. Ayan. Toner. Ayusin nyo yung pag-toner. Dahan-dahan lang. Isali ang leeg. Ayan, isali yung leeg. Okay? And then second, after the toner, of course, your serum. Huwag kalimutan yung serum. Sinadya ko talaga siya nabasa para mamaya ma-style natin kung ano yung pwedeng i-style ng buhok ko. Sige, ganun ako. Bakit na parang may ano dito? Wait lang. So, don't forget your serum. Your serum is important. Okay, huwag kayong maniwala kay Ate Juna. Ang ginawa niya sa mukha niya. Ang ginawa niyang ginamitan niya ng scrub ng mukha niya. Sanay na yung mukha niya. Yung dito natin, yung face natin is very sensitive. So you must be very careful. Okay? Must be very careful. Alam mo kitang-kita niyo yan kasi ako napaka-ano ko. Careless ko dati. Kaya ang daling marks. Mahirap na yan matanggal. So, dahan-dahan lang sa pagmumukha ninyo. Kasi yung mukha niyo, hindi yan hindi yan bunot. After that, so, yun lang. Pag light makeup lang, i-prepare nyo muna talaga yung mukha nyo. Hindi pwedeng diretso na lang yung makeup. You need to prepare it. Like, set it first, okay? So, yan lang yung ginagawa ko. Linilinisan ko siya, then nilalagyan ko ng serum. So, of course, to brighten. Alam mo naman kung anong effect ng serum natin. To brighten it, and to brighten our face, remove wrinkles and everything. I-protect nga yung first layer ng skin natin. So, kailangan natin yan. Right, mga bebs? So, now, ang pinakauna kong ginagawa is to apply. As in, simple lang talaga yung makeup ko. Hindi ako nag-makeup ng very heavy. I have this from Beauty Derm as well. We call this as Barely There. So it's actually 3-in-1. It's primer, okay? Primer for your face, concealer, and foundation. So yung 3-in-1 na, tsaka mura lang to. Yeah. Okay naman yung mukha ko nito. So I use this one. It's my blender. I bought this from Japan when I went there. I have like 3 of this one. Ayun lang. Slowly lang. Ganyan lang. Yun lang. Dali lang talaga siya. Okay?
must of course be careful with your face, right? Isa lang yung pagmumukha natin. Tingnan mo ano yung effect niya, di ba? Tingnan niyo. Di ba? Ang ganda. Ganda ng effect nito. Napaka-natural. Gustong gusto ko talaga siya. Hatiin natin para makita niyo. Hindi din naman ako nagme-makeup. Like, ato lang, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung normal makeup ko in a day. Hindi naman kailangan ng as in super heavy. You see? Diba ang ganda ng effect niya? Tingnan mo yun, butas. Kasi diba, napaka-careless ko. Kita niyo ba? Parang puti. No? Pag maputi, pag nakita niyo like, maputi talaga siya. So, i-blend yun lang. Blend lang ng blend. Parang ang pangit ng lighting dyan. Move natin dito. Ayan, nakikita nyo? Puti ba? Super puti ba? Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan pala, mas clear dito. Mas nakikita nyo kagandahan ko. Tapos salin nyo na yung leeg nyo, right? Para talagang mag-blend siya. Ayan o, sinasali ko na yung leeg ko. Diba? Ang ganda-ganda ko na. Yan. So, yan lang siya. Ganyan lang. Diba? Ang bilis. Barely there. 3-in-1. Primer, concealer, and foundation. So, wala ka nang hanapin. So light. So, ngayon, ang poproblemahin naman natin is how to, of course, to look, kahit na rosy cheeks ako, char. Kahit na maganda na yung dito ko, di ba? So, naputol siya. Now, I'm going to show you yung sa lips ko naman. So, ganyan lang. Like, a little bit lang talaga. There? Ayan. Ganyan lang kaliit. Then, kasi ano lang siya eh, stain. Kaya ka talaga gig up ng kaya ka gig super dark. I don't want. Yun lang yung like normal lang. Kasi maganda na tayo kahit. Diba? Maganda na ako kahit walang makeup. Agree. Siyempre. Agree ako sa sarili ko. Bahala kayo. Basta maganda ako. Diba? Then, after that, of course, I use this one for my eyeliner. Liquid eyeliner from MAC. It's very easy naman this one to use. Oh my god! Ang hirap naman dyan mag-ano. Teka nga, kuha ko na ano. I use this one na. Diba?
Hindi ako marunong mag-ano eh. Yung normal lang, normal. Pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy, kahit sinong lalaki mababaliw sa'yo. Panahon nandyan ka pa, laging pumupunta. Saan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako. Basta ayun na, mag-eyeliner kayo kahit anong gusto nyo. Mag-eyeliner kayo, yan. Then after the eyeliner, ano pa ba? This one. I bought this from, ano naman ito? Revlon. This one is a cream gel. Revlon cream gel. Super cheap lang po. I bought this 7 pesos. Isayaw ng mabagal. So ko lang gusto. Ngayon alam ko lang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang magkikita. May iba pa naman ako na ano. Gusto ko sa akin ikaw. Pangako sa iyo, Mga hindi ka na kaso mag-iisang lang hindi na talaga ako naglalagay ng marami. I wanted to keep it very, very natural. And I like beauty the product. It's very natural. Hindi nag-ano yun. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka Kahit na. Sa mundo ko wala na syempre, you have a long day magagawa. somewhere. Magkakatong basta yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at pinaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Hindi talaga yung buhok ko. Sana naman pansinin mo, pagbigyan. Gagawin ko, samayin ka, aalagaan kita. Pagsasabi natin baby, pagkaslit kita. Ang alagaan ng taong di mo gusto, habang sinasaktan ka ang nanay ng taong gusto mo. Sana'y matupad ang hindi na mapasali. Gawin natin lagi ang kung ating sandali. Sinabi niya pa palagi paalam. Sinabi ko na bakit ko tayo na magpaalam. Pagod kasama natin, pagod kasama kita. Sabihin mo na tayong dalawang ibagay talaga. Ating lahat, pero ba na ating wala. Diba? Straight. Gusto kita na mapasabi kahit na mali. Kasabi ka ng matagal at ilang nilagay. Hindi nila makit, hindi lang tayong dalawa. Hindi nila makit, Para lang live mo siya hindi lang tayong dalawa. Bakit
Magkulit-kulit ka para siya, ba ang bilis? Oras na ako aantay sa'yo. Pangako sa labas ng bahay niyo. Bilis lang. Gusto mo ba magkulit lang ka? Bakit simple ka? Nakikita mo naman yung siya. Gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. That's it. Yan lang. Oh. Diba? Ano? Diba maganda? Ganyan lang. It's very easy. Hindi siya umabot ng ilang minuto. 10 minutes. You can do as fast as you can. Yan lang. Ganyan lang. How do I look? Do I look pretty? I look pretty, right? Akala nyo ang hirap, pero ganyan lang siya kadali. Okay? So that's it. Coconut. See you again next time. Thank you for watching. I love you all. Bye!